So andito tayo ngayon mga tol sa Motor Trade na Cebu branch. So ngayong araw silipin naman natin tong Honda Click 125 version 3. So nasa harap natin ngayon mga tol yung red ano, glossy finish yung color niya. So alamin lang natin yung bawat detalye ng motor na to, then alamin natin yung cash price nila dito, then yung installment price. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Click version 3 at naghahanap ng kulay pula, so available dito sa Motor Trade Lasog po Batangas branch. So huwag na natin pagtagalin mga tol, tara simulan na natin. So mula dito sa cover ng kanyang handlebar, so makikita natin tagad dito yung decals niya na Honda. Tapos metallic red na yung color niya dito no? Sa mga gilid naman, metallic black naman yung color niya. So napakaganda ng pagkaka blend ng color nila no? Tapos meron pa siyang design dito na M-shape. So kung dati V-shape siya, ngayon pa letter M na yung design niya. Pagdating naman dito sa baba, dito sa part na to, kung makikita natin dito, puro ano lang siya red. Tapos meron lang siyang decals dito na BGMFI. Tapos yung texture niya ay jelly. Then pagdating naman dito sa mismong ano niya, dito sa mismong headlamp niya, so LED na mga tol yung ilaw niya no. So dati pa naman LED yan, simula pa sa version 1 LED na yung ginamit, kaya talagang napaka solid ng click. Pagdating naman dito sa turn signal niya, LED na rin yan mga tol, all the way papunta rito sa kanyang daytime running light, also LED na rin yan. Tapos meron pa siyang grills dito no? Lalong nagpaangas sa ilaw, lalo na pag naka-on yan, talagang napakaganda. Ang maganda rito, nasa loob na yung turn signals niya no? hindi siya yung nakalawit lang, so kaya malinis lang tignan tong gilid niya. Pagdating naman dito sa gilid, so meron siya ditong decals na click, tapos yung background niya ay black. Then dito naman meron siyang decals na Honda, tapos meron pa siya ditong decals din na black. Yan, tumuloy siya hanggang dito patulis. Tapos ang maganda rito mga tol, meron siyang winglet ano, lalong nagpaganda rito o nagpa-astig sa design dito sa side fairings natin. Then meron siyang decals na gray, dark gray, tapos black. Then dito sa part na to, ano na, metallic red. Dito naman sa part ng baba, ano na siya, yung black na, yung plastic niya. So yun ano, napaka-aggressive talaga ng design ng headlight niya. Tapos meron pa siya dito parang built-in na winglet, lalong nagpaganda dito sa front design niya no, o sa design ng headlight niya. Then pagdating naman dito sa front fender mga tol, so meron tayo dito ng metallic red na color ng front fender. Then meron siyang sticker dito na combi brake. So ibig sabihin na combi brake na kasi itong Honda Click ano. So ganoon naman talaga sa mga scooter ng Honda, halos lahat naman naka ano, equip ng combi brake system. Kaya talaga maganda rin yung braking system ng mga scooter ng Honda. Pagdating naman mga tol sa front suspension natin, so naka telescopic then from show ano, kaya talaga maganda yung performance ng front suspension natin. Then pagdating sa braking system, meron siyang wavy disc, tapos naka single piston caliper by Tokiko. So yun niya, equipped to ng combined braking system. Then pagdating sa mga wheels, iba na rin yung design niya, para siyang yung wheels ng Honda Click 150. Then pagdating sa gulong, may sukat itong 90/80 rim 14, tapos tubeless na siya ano, kaya talagang maganda na yung gulong niya. So ang nagustuhan ko dito, malapad na yung gulong. Yan, mas pinalaki na ni Honda yung gulong niya dito. Ganun din naman sa likod. Pagdating naman sa part na to, syempre makikita natin dito yung branding niya no, yung click yan, decals niya. Tapos yan lang yung makikita natin decals dito. Tapos yung background niya ay ano na, puro red na.
Sa upuan naman mga tol yan, napaka-stylish ng upuan niya. Bali step seat siya o semi step seat, ibig sabihin nakababa yung sa rider, tapos medyo elevate yung sa back rider. So yan yung texture ng upuan niya, no? Para syempre makapit din sa point natin. Tapos yung ginamit na cushion, hindi naman siya ganun kalambot, pero goods na. Goods din tong ganitong texture ng upuan. Tapos sa grab bar naman, matte finish yung color niya, no? Tapos medyo mahaba talaga para pwede natin ilipat yung kamay natin na ganun. Pagdating naman mga tol sa meter panel, fully digital na to, no? So makikita natin dito yung mga basic info tulad ng speedometer, odometer, trip meter, battery voltage, digital clock. Yan yung mga light indicators niya tulad ng turn signal, high beam, check engine indicator, temperature gauge. So yun niya, voltmeter. So meron din tong fuel consumption, then yung total ng tinakbo o yung odometer natin. Then meron siyang ano dito, yung emblem ng Honda. Mas gustong-gusto ko talaga yung frame niya dito, no? O yung pinaka-frame, parang frame niya. Metallic red yung finish ng color. Then sa paligid naman, yung plastic niya na black. Pagdating sa mga switch mga tol, dito sa kanan, meron lang tayo dito ng electric push start. Then dito sa kabila, yung high and low beam busina, tapos yung turn signal. So, wala siyang switch para sa headlight, no? Ibig sabihin, pag pinandar natin yung makina, naka-on na rin yung headlamp nito. So yun yung tinatawag na HAO, yung automatic headlight on. Para din yun sa safety purposes ng motor. Pagdating naman sa susian mga tol, ginamitan to ng mechanical key shutter. Tapos sa tabi nito, meron siyang seat opener. Mas convenient pag nag-open tayo ng upuan. Pipindutin lang natin, mag-open na yung upuan natin. Then dito sa part na to, yung utility packet niya, no? So medyo mababaw. Pwede lang natin paglagyan ng coins, ng basahan, etc. Then dito sa kabila, meron siyang cover, no? Nilagyan na ni Honda ng cover para safe yung cellphone natin sa loob. Kahit tumulan, hindi mababasa. Tapos dito, meron pa siyang built-in na USB socket. Para kung sakaling maglo-long ride ka, hindi ka na malolopat kasi meron na siyang charging port dito, no? Tapos hindi mo na rin kailangan ng adapter. Isasaksak mo na lang. So napaka-convenient nun. So meron pa siyang takip na goma. Tapos idagdag mo pa tong cover na to, talagang napaka-safe ng gamit natin sa loob. Pagdating naman dito, meron siyang utility hooks. So magagamit natin yan, halimbawa pag namili tayo, pwede natin isabit yan. Tapos itong nagustuhan ko pa, meron pa siyang design dito na ano, red yung color niya, no? Tapos glossy yung finish. Tapos dito sa part na to, ano na siya, matte black. Yan. Tapos dito naman sa kanyang floorboard o gulay board. Yan, talaga napaka-useful yan, lalo na pag namili ka. Pwede mo ilagay dito yung bag o yun niya, yung pinamili mo, etc. Then dito sa part na to, yung location ng battery natin, no? Tapos ito nga mga tol, sa side stand niya, meron siyang engine kill switch. Pag nakababa yan, hindi iaandar. So kailangan nakataas para mapandar natin yung makina. For safety purposes na rin yan. Pagdating naman mga tol dito sa taillight niya, LED na rin yung ginamit. Ganun din dito sa turn signal. Tapos meron siyang ilaw para sa plaka. Then meron siyang reflector for added visibility na rin. Tapos meron pa ditong Eagles na Honda. Tapos yan ang itsura ng kanyang rear fender, no? O yung rear end niya. Talaga napaka-sporty din. Dito naman sa wheels natin dito sa likod, may sukat tong 100 of 80 rim 14. So kung mapapansin natin, no, talaga napakalaki na ng gulong niya sa likod. Tapos tubeless na siya, kaya talagang goods. Then naka drum brake tayo sa rear brake. Then yung rear suspension, single shock absorber, yan. Pagdating naman mga tol sa makina niya, yan naka ESP siya, no, o enhanced smart power. So kaya talaga maganda yung performance ng makina nito. So gumagamit ito ng 125cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, single overhead cam, 2 valves, program FI single cylinder engine na nagpo-produce ng 8.2 kW at 8,500 rpm, at max torque na 10.8 Nm at 5,000 rpm. So dahil naka-fuel injected na ito mga tol, meron itong average fuel consumption na 50.3 km per liter. So talagang matipid din kumonsumo ng gasolina itong motor na to, kaya talagang goods din pang daily use. Pagdating naman mga tol sa seat height, may sukat itong 769mm at meron itong ground clearance na 131mm. Then may bigat na 112kg. So pagdating mga tol sa presyo niya, dito sa Motor Trade na Cebu, ang SRP nito ay 82,020 pesos. Tapos yung minimum down payment 65 para naman sa 36 months monthly amortization. So yan, 3,792. Kaya kung malapit lang kayo sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, pwede nyo puntahan dito sa Motor Trade Nasugbu Branch. Bali, ilalagay ko na rin sa description box yung contact details ng Motor Trade Nasugbu Branch para madali nyo na lang din silang makontakt.
So hanggang dito na lang muna mga tol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago akong upload. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.